Hey there, it's me, CJ, and welcome back to my channel. So before anything else, make sure to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para updated ka every time na may bago akong uploads. So for today's video, guys, as you can see sa title, monetized na ako and sobrang happy ako kasi hindi naman ako makakarating sa ganito kung wala kayo, kung wala yung support nyo, yung pag-view nyo kahit walang sense yung mga video ko. I mean, parang alam nyo yun, paulit-ulit yung content, but yeah, maraming salamat kasi kayo talaga yung dahilan kung bakit na-reach ko yung requirements ni YouTube. So, ayun nga guys, bilang pagsasalamat, i-share ko sa inyo kung paano ma-monetize ang iyong YouTube channel or kung nag-YouTube kayo. Kasi madami nagtatanong sa akin, ate, sumisweldo ka na ba sa YouTube? Ate, paano kumita ng pera sa YouTube? So, ngayon, sasagutin na natin siya kung ano yung mga requirements ni YouTube para ma-monetize ang inyong channel. So, first is kailangan nyo ma-reach yung 1K subscriber and 4K watch hours. So, yung 1K subscriber, guys, medyo hindi naman siya madali for me kasi naka-gain naman ako. Pero, hindi rin eh. Parang almost 7 months before ko ma-reach yung 1K subscriber or ewan ko. Basta hindi rin siya madali. Lalong-lalo na guys yung 4,000 watch hours. So, watch hours, yung nakikita nyo sa kunwari, visit nyo yung channel ko and makikita kayong about. Diba meron dong, kunwari, 92,000. Hindi yun yung hours nyo, kundi yun yung minutes nyo. So, yung akin, 4K watch hours ko is equivalent sa 92,000 minutes ata yun. Basta yung ganon. And hindi siya guys madali kasi minsan kahit na maraming views yung inyong videos, kung hindi naman nila tinatapos yung 5 minutes na yun, hindi siya makakount. So, sobrang hirap niya ma-reach. Kasi, yung iba nag-skip, yung iba 1 minute lang, 2 minutes lang. Makikita nyo guys yun sa analytics lahat-lahat. Kung gaano lang katagal yung pinapanood ng viewers nyo. Makikita nyo lahat-lahat yun and madidisappoint kayo talaga, as in, sobrang madidisappoint kayo to the point na 10 minutes yung inyong, halimbawa lang 10 minutes yung inyong video and then yung pinaka pinapanood lang talaga ng minutes is mga 2 minutes, 3 minutes. So, sobrang nakaka-disappoint niya kasi expected mo na, alam mo yun, matatapos sila and hindi. So, ayun guys, ako, 2 days lang akong ni-review ni YouTube. I mean, yung channel ko, ni-review ni YouTube. So, nag-email sa akin si YouTube ng na-reach ko yung aking 4,000 watch hours kasi yun na lang talaga yung pinakakulang ko noong July 28, 2019, 9:08 AM. So, chinek ko siya and 4,012 and 12 minutes na siya and super happy ako kasi ayan nga, na-reach ko na siya kasi parang nalulungkot ako kasi akala ko July yung pinaka 1 year ko sa YouTube pero hindi pala. Yun, parang yun lang yung time na nag-upload ako pero yung nag-apply ako for AdSense and monetization is nung August 16. So, na-reach ko siya ngayon and ayun, 2 days lang or 2 days or almost 2 days lang ako ni-review ni YouTube. So, ayun nga, July 28, 4,012 subscriber na ako and nag-email si YouTube ng congratulations, you are now partner to Baturbanes noong Tuesday, July 30, 2019 and almost July 28, 29, 30, almost 2 days lang talaga ako ni-review ni YouTube. So, nung una, medyo natatakot ako na baka hindi nga ako monetize ni YouTube kasi marami rin akong copyrights guys. So, yung copyrights nyo hindi siya malalagyan ng monetize or ads kasi nga copyrighted siya. So, yung hindi siya malalagyan ng ads. So, ayun, yun din yung pinaproblema ko kasi nga baka sobrang dami kong copyright, hindi na ma-monetize ng YouTube ng aking channel, pero hindi. So, 2 days lang kasi guys, karamihan sa alam ko na ma-monetize yung channel nila 4 months bago ma-monetize yung channel or pinakamadali na yung 1 week. So, ako guys, almost 2 days lang talaga, as in, sobrang, alam mo yun, parang until now, tulala pa rin ako kahit na
ngayon nagpi-film ako, tulala ako, hindi ko alam yung sasabihin ko kasi parang, alam mo yun, sobrang saya. Parang sobrang saya, mapapatulala ka na lang talaga. So, ayun, simula nung nag-email sa akin si YouTube na congrats, churba, inasikaso ko na agad kung paano magkakaroon ng ads yung videos ko. And, ang hirap i-explain, guys. Kasi wala akong sariling cellphone para ipakita sa inyo kung paano. Pero, nandun lang yon sa kung magko-computer kayo sa desktop, nandun lang yun sa channel. Pag pupunta ka, basta nandun lang sa channel, and then click nyo yung channel, tapos pupunta kayo sa videos. Oh my gosh, ang hirap niya i-explain, guys. Siguro mag-i-insert na lang ako ng screen recording para doon. So, ayun guys, yung pinaprocess ko na yung ads ko, ako mismo yung gumawa ng ads ko. Yung pinaprocess ko na siya, yung less than 10 minutes na videos ko, hindi siya nalagyan ng ads. And sobrang dami nun, guys. Kasi parang pag 8 minutes, 9 minutes, karamihan din sa mga madami kong views is almost 9 minutes lang. So, sayang naman na hindi sila nalagyan ng videos. Pero I believe siguro na ngayon na monetize na ako, okay lang kahit 5 minutes yung videos ko kasi ano na siya, parang bagong uploads na siya. Pero yung mga dati kong videos na less than 10 minutes, hindi talaga siya, guys, nalalagyan. Pero mas maganda na rin yung 10 minutes yung videos nyo para may madaming ads, ganyan. So, yun din yung pinaka-tip ko sa inyo na after nyo ma-monetize or ngayon na hindi pa kayo monetize, make sure lang na 10 minutes yun na siya. Sakto na siyang 10 minutes. Or kung hindi naman na umabot na 10 minutes yung kakasilita nyo, pwede nyo lagyan ng picture. Tulad ng latest video ko, guys, hindi talaga siya 10 minutes. Ginawa ko lang siyang 10 minutes. Kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya ng thank you for watching na picture. Tapos, 2 minutes yun, guys. Kung mapapansin nyo, 2 minutes yun. So, ayun, ganun yung ginawa ko para lang malagyan yung aking video ng ads. Kasi sayang naman. So, hindi ko pa rin naman, wala pa rin akong ganun kadami na knowledge para doon. Pero yun lang kasi yung napansin ko. And then guys, hindi porket na monetize na kayo and may ads na kayo, hindi kayo agad-agad magkakaroon ng pera. Dahil dun pala mag-start na mag-earn ka ng money. So, $100 bago mo siya ma-withdraw. So, hindi ganun kadali mag-earn ng money sa YouTube. So, kung pera lang habol mo sa YouTube, ay girl, hindi ka karapat-dapat sa YouTube. So, ayun nga guys. Tsaka ako na siguro i-share sa inyo yung knowledge ko or yung experience ko kapag nakuha ko ng YouTube sweldo ko and kung paano siya makuha. So guys, hindi porket na may ads na kayo, kumikita na kayo. Diba nga, mayroong ads na skip. So, kapag in-skip nyo, walang earn yung subscriber nyo. So, kung mahal na mahal nyo ako, guys, kahit isang ads lang, huwag nyo i-skip. Hindi ko naman sinasabi na wag nyo i-skip, pero parang gano'n na nga, diba? Kasi, parang wala lang. Kung mahal nyo ako, diba? Wag nyo i-skip yung ads. Kahit isang ads lang, wag nyo i-skip. Sobrang well appreciated na yun. And ayun guys, as of now, siguro ayun lang muna i-share ko sa inyo. And sobrang nagpapasalamat ako. Dahil nga, kung hindi dahil sa inyo, hindi ko rin naman siya ma-reach. And sana, patuloy nyo lang akong suportahan. Dahil dumadami yung ating family. And ayan, sobrang hindi pa rin ako makapaniwala na na-reach ko na yung requirements ni YouTube. And sobrang happy pa rin, nadagdagan yung happiness kasi 2 days lang siya. Almost 2 days lang nga siya na
ni-review ni YouTube. And paulit-ulit ako sa part na yun. So, ayun guys, if may questions pa kayo and may mga bagay kayong hindi nalinawan sa mga sinasabi ko, kasi guys, magulo ako magsalita. So, comment down below. Sana nakaabot nga kayo hanggang dito, no? Kasi feeling ko medyo matagal na siya. And kung hindi man to umabot ng 10 minutes, girl, gagawa natin ng paraan yan. So, ayun nga, kung may mga questions kayo, comment down below. Mga clarification, verification, ano pa bang mga cation yan, comment down below. So, ayun guys, hanggang dito na lang ang video na to. And sana pagdating ng panahon na kukuha ko ng first YouTube sweldo ko, and nandun pa rin kayo at sasamahan pa rin ako at mag-stay pa rin kayo sa family natin. So, ayun lang guys. Thank you guys for watching and see you on my next one. Bye!